Hindi ganon. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Miss L. So, yun. Ito yung na-prepare ko kanina. So, ito na yung ating titikman kung ito ba'y masarap. Okay. So, this is my own recipe. Ayan. Luncheon meat egg sandwich. Luncheon meat egg sandwich. Non-pork. Yun, para po sa hindi kumakain ng mga pork kagaya ko, ito po yung tamang-tamang sandwich sa inyo. Pero hindi ko nilagyan ng vegetable. So pure meat lang po tayo. Ayan. So That's it. Masarap na masarap. Sarap. Gawin niyo po para sa mga kids ninyo isang merienda, pero pwede na rin pang breakfast. Yan. Sa isa lang busog na ako. Parang hindi ko na tayo busin yung isa. Yung isa guys, ito, hindi ko nalagyan ng cheese. Tapos yung isa may cheese. So ginamit kong cheese dito yung cheese na yung singles. Yan.
ayun guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment down below and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong videos ko. Ayun, kaya bye everyone! Peace! God bless!